The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa iyo, partner. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 naman sa Legazpo City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Kasama natin ngayon si Eric Agudo mula pa sa Nabua, Camarines Sur. Inireklamo niya ang kanyang tiyuhin na wala na raw ginawa kundi guluhin ang kanilang buhay. Alahas at pera na nagkakahalagang halos 100,000 piso, ninakaw daw nito sa kanila. At kapatid niyang may sakit sa pag-iisip, pinagtangkaan pa raw sagasaan sakay ng motorsiklo. Magandang hapon sa iyo, Eric. Magandang hapon po, sir, ma'am. Kumusta na yung kapatid mong PWD? Ayos naman po, ma'am. Hanggang ngayon po, ninervyos pa rin po siya pag baka po bumalik daw po si Jomar, tapos saktan po ulit siya. Okay. Kailan pinagtangka ang sagasaan itong kapatid mo? Nung mga... Yung mikropono, pakilapit lang. Nung mga nakarang linggo lang po, mga July 10 po ata. July 10. Na 13, ganun. Hindi ko po lang po kasi tanda. Pero nagsumbong lang po sa akin yung dalawa kong kapatid. Okay. Ito namang pagnanakaw, kailan naman ito nangyari? Last month lang po ata, May po ata, yun eh. Sa May. tita po yun ng pera ko. Pera po ng tita ko. Okay. Nahuli nyo ba itong nagnakaw? Yung tiyuhin nyo? Hindi naman po, pero yung alam po namin na kumuha, yung anak niya po, anak po ng tito ko. Tas, Okay. Paano nyo nalaman na yung tiyuhin or yung anak ng tiyuhin mo ang kumuha ng pera at alahas ng tita mo? Kasi nung nawala yung 100, yung halagang 100,000 cash, tapos po yung mga alahas na naghahalagang 500,000. Yung bracelet na nabawi ko po na ninakaw ng anak niya, nakasangla po ng 300 pesos lang. Tapos binalik ko po sa tita ko. Tapos yung nagnakaw po yung anak niya. So ang nagsangla talaga yung Anak niya ng po. tiyuhin Pero mo. nagkikwento rin sa akin yung anak niya na bakit nagawa niya, bakit mo anak ko nagawang magnakaw. Ano sabi? Ang sabi niya, kasi nagkakasalubong din daw po sila ng papa niya, nagnanakaw din po. Okay. Ito bang pangyayaring ito ay nai-report nyo sa barangay or naireklamo nyo? Yung mga second time na pong pag nawalan na po ng pera yung tita ko. So nagkaharap-harap kayo sa barangay? Hindi po, kasi pinatawag po siya dun sa barangay ng Sumon po. Tapos di po siya nag-attend. So hindi Tatlong siya, beses po siya pinatawag. Tas hindi po siya nag-attend? Opo. Okay. Opo. So, magandang hapon sa iyo. So, bukod sa pagnanakaw, ano pa ang ginawang panggugulo sa inyo nitong tiyuin nyo? Pinagsisigawan niya po dun sa barangay namin na lahat daw po ng agudo magnanakaw daw po. So, lahat daw ng agudong magnanakaw. Opo. Oo, yun ang pinagsisigawan. Opo, ma'am. So, eto ang tanong ko, bakit raw pinasok nito yung bahay ninyo? Ang loob ba ng bahay nyo ay maraming mga bagay na Wala dapat po. nakawin? Or Maliit lang po yung bahay namin. ano sa tingin mo? Ano yung pinakarason? Bakit niya ginawa ito sa inyo? Siguro po, ma'am, gumagawa lang po siya ng paraan para pag yun yung maging rason niya na kami daw po yung nagnakaw. Baka andun daw yung mga pera. So, sa tingin mo, may gagawin siyang iba para ma-divert yung katotohanan. Opo. Oo. So, ano yung ginawa nyo nung pinasok na yung bahay nyo nitong tiyuhin nyo? Nung time po na pumasok siya sa bahay, wala po kami dun. Yung dalawa kong pong kapatid nasa baba. Tapos yung papa ko po, tulog po sa taas. So, nakita Tas nyo na nakita po siya pinasok. ng tito ko na pumasok dun sa bahay namin, nung kapatid ng papa ko. Oo. Kaya Mga, lang, mga anong oras ito nangyari? Mga hapon na po yun, mga 5 to 6 p.m. na po ata yun. Eto bang tiyuhin nyo ay labas-pasok sa bahay ninyo? Hindi naman po, yun lang po yung bigla siyang pumasok. So, talagang pag-iisipan nyo na meron siyang ibang balak kasi pumasok siya sa bahay nyo na hindi naman talaga labas-pasok Opo, siya sa ma'am. bahay nyo. Okay. So, may hinahanap ba siya doon sa bahay ninyo or meron siyang hinahalughog? May nahanap po ma'am, kasi po yung kwento po ng kapatid kong PWD, nagtago siya sa ilalim ng ng higaan po nila.
Tapos, nadinig niya daw pong binuksan yung mga drawer dun po sa loob ng bahay namin. So sa mga ganun na mga actuation, sa ganung paraan at oras, talagang naniniwala kayo na meron siyang balak nakawin sa bahay nyo? Di ko po alam, pero po, ma'am, yung gusto niya lang sabihin po, ma'am, halugugin lang yung bahay po. Pero wala naman po siyang karapatan doon, ma'am. Di ba? Pag pumasok sa bahay nang walang paalam. Siyempre, trespassing yan. Trespassing Yan po ba yun, yung ma'am. tiyuhin nyo? Opo, ma'am. Okay. So, ano yung ginawa nyo nung nalaman nyo na pumasok itong tiyuhin nyo sa bahay ninyo na walang paalam at sabi nung pamangkin mong PWD, may hinahalughog or kapatid mo? Sinumbong lang po sa amin yun, ma'am. So, nagpabarangay ba kayo? Opo, ma'am. Okay. So, ano nangyari doon sa barangay? Pagpa-blatter nyo, pagpa-record Pinablatter nyo? naman po yun, ma'am. Inaksyonan naman po agad ng barangay namin. Tapos, pinatawag kaya lang po, hindi po siya nakikooperate si Jomar para po magkareglo po sana. So, ibig sabihin na nalaman ng barangay, pinatawag siya, Opo. pero hindi siya humarap Opo. para magkaroon sana ng reglo or magkaroon sana ng kaliwanagan. Yes po, ma'am. Okay. Okay. Ito partner, makakausap natin sa kabilang linya si Jomar Aguno, ang tiyuhin ni Eric. Jomar, magandang hapon sa iyo. Jomar? Gusto ko lang malaman, ano yung ginagawa ng tiyuhin mo doon? Kasi wala pa man partner, no? So, ano yung ginagawa ng tiyuhin mo doon sa video? Kasi palakad-lakad siya. Oo. May sinasabi ba siya doon? Parang taranta po sa sarili po. Hindi ko nga po alam kung bakit. Grabe po yung gigil na gigil niya po sa akin. Gusto niya akong suntukin. So, Kaya ibig sabihin, doon sa video yon, ikaw yung kaharap. dyan po, Oo. dyan sa ano po. Doon sa video yung pinakita natin, ikaw yung kaharap. Ako po yun. So, ikaw yung kumuha ng video. Opo, pinasimplihan ko nga lang po kasi baka po talaga suntukin ako eh. So ibig sabihin, gigil na gigil siya, Opo. pero may sinasabi ba siya dyan? Sinasabi niyang, nag-criminology daw ako, magnanakaw naman pala. Criminology yung magnanakaw daw po ako. So ikaw na ngayon ang pinagbibintangan na magnanakaw? Opo, ako po yung pinagbibintangan. Oh. So, criminology student ka. Opo, ma'am. So, sa pagiging criminology student, parang sinabihan ka pa niya na magnanakaw kasi Ang nagki-criminology kasi papasok ng otoridad. otoridad. O, Siyempre, pulis, dapat alagad ng batas. mapagkakatiwalaan, Oo. masigasig, Oo. matipuno, at may pagserbi sa bayan. Okay. So, ano naman yung reaction mo sa sinabi niyang ganon? Wala, di na po ako sumagot, ma'am. Kasi baka po mapikon pa po siya. Ang laki pong tao niya po. Baka suntukin lang po. Ito bang tiyuhin mo talagang pinagkakatakutan doon sa lugar ninyo? Opo, ma'am. Bakit? Ano yung personalidad nito? Di naman po kasi mapatulan nung kasi medyo, wala rin po sa sarili. Parang, nasobrahan po sa droga din po. So, okay. Okay. So, ito ay marami ng record sa barangay. Opo, na marami tiyuhin na po. At ngayon ay sinasabi mo na hindi na rin pinapatulan dahil alam na doon sa barangay nyo na nalulung ito sa droga. Kaya medyo Umiiwas na lang po yung ibang medyo tao. bayulente. Opo. Okay. Paano mo naging tiyuhin pala ito? Kapatid niyo Kapatid ito? po ng mama ko. Kapatid ng nanay mo. So ano naman yung sabi ng nanay mo? Dahil itong tiyuhin mo ay siyempre kahit papano, kadugo, kapamilya. Ano yung reaction niya na nang nalaman niya na ganito yung ginagawa sa inyo ng tiyuhin mo? Sabi po ng mama ko, ituloy daw yung kaso na sana mapakulong daw yun. So ibig sabihin sa loob mismo ng pamilya ninyo, talagang gusto niyong mabigyan ng leksyon itong tiyuhin niyo. Opo. At hindi na rin nakukontrol ng pamilya ng mga kapatid itong kapatid. Opo. Kasi Di- nalulung sa droga dati. Opo. Hanggang ngayon ba Hanggang nagdodroga pa? ngayon, Opo. Partner. Doon sa barangay niyo, maraming reklamo patungkol dito kay tiyuhin mo. Opo. Anong klaseng mga reklamo naman yan? Blinatter po yan nung 15 nung pinsan ko kasi sinuntok niya rin po. O talagang markado partner na nananakit talaga at violente itong Opo. tiyuhin mo. Okay. Di lang Okay. po talagang kakataon. Ito, makinig ka, Jomar, ano? Para sa legal na aksyon na maaring gawin, makakausap natin sa linya si Attorney Judice May Ardales, ang Public Attorney 2 ng Legazpi District Office. Magandang hapon po, Attorney. Ay, sandali. At ayusin natin yung speaker. Attorney, magandang hapon po. Magandang hapon po. Opo. Magandang hapon po at sa lahat ng tagapakinig ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Opo. At Attorney, napakinggan Yes, niyo po yung salaysay ni Eric laban sa kanyang tiyuhin. Opo. Ano ho bang maaring gawing legal na aksyon ni Eric laban sa kanyang tiyuhin? Kasi kahit nirereklamo nila ito sa barangay, wala nang aksyon na ginagawa yung barangay dahil hindi naman sumisipot
or hindi pumupunta itong kanyang tiyuhin kapag pinapatawag sa barangay. At gaya po ng nasabi ni Eric, medyo violente ito kasi dating nalulong sa droga. Actually, base sa nakinig ko, madami na talagang na-commit siyang crimes sa under the revised penal code. So, una dyan, pwede siyang mag-file ng theft or robbery kasi may na-mention siya about sa pagnanakaw. Theft, kung wala itong violence or intimidation or force upon things. Kung meron naman, ay pwede naman siyang mag-file ng robbery. Regarding naman po doon sa pagpasok, na walang pahintulot sa bahay, pumapasok naman yan sa trespassing or trespass to dwelling. Magiging qualified naman ito, qualified trespass to dwelling, kung merong force and intimidation to person. So, ito naman na nakapasok na siya doon sa bahay at naghahalog. Hinalugpo. Opo. Niya pati yung loob ng bahay. Ito kung hindi ito ma-absorb doon sa qualified to, trespass to dwelling, ay pwede siya mag-file din ng distinct offense naman to ng malicious mischief kung nasira yung mga gamit. Opo. And then, yung napakinggan ko din na parang binabaliktad na ata siya. Opo. Siya naman itong inaakusahan na ng kung ano-ano, like pagnanakaw, tama po ba? Opo. Yung narinig ko kanina, yun naman ay separate crime naman yun ng oral defamation. So, yun lang po ba? O meron din mga pagtatangka sa buhay niya? O yung pamilya niya na ginawa pa? Itanong natin. Yes po. Meron bang mga nangyari ng parang pinagbantaan kayo or sinaktan kayo? Yung hinahamon lang po ako nung araw-araw po. Pag nakikita niya, Hinahamon ka araw-araw? suntukan daw po kaming yung dalawa. binabanggit mo kaninang muntik sagasaan yung kapatid mo? Nung po, yun, Ayun. nakaraan ng Okay. linggo po. Yun naman po, Okay. attorney. Iba naman po yun. So yung muntik ang sagasaan, ibig sabihin sinasadya talaga, there is an intent to kill. So papasok 'yon sa it's either attempted homicide or attempted murder. Depende kung merong evident premeditation. So kung wala, pwedeng attempted homicide lang. Kung meron, is pwede siyang pumasok as attempted murder. Okay? So yun po ang mga pwede niyang i-file na kaso. Opo. Yung regarding naman sa proseso ay since matataas itong penalty, is hindi naman required na lahat ito ay dumaan sa barangay. So pwede siyang dumiretso na po sa PNP. police, sa Opo. PNP. Tapos may naka-assign doon na police officer on duty. Magpa-assist na lang po siya doon. Kukunan siya ng statement, pati yung mga witnesses niya. So, sa pag-file naman ng kaso, ang dyan is probable cause lang. So, kung tutuusin, mababa yan na quantum of proof. So, pwede siyang magdala siya sa PNP ng witnesses, testimonial evidence. Kung meron din siyang blatter ng mga previous incidents, kung merong picture, CCTV footage, kung may medical, yun din. Kung wala, okay lang. Kahit testimonial evidence lang. Opo. Kasi probable cause lang magandang yun hapon. nasa baba. Yes po. Apo, attorney, marami kasing nababanggit niyo po na pwedeng ikaso nitong si Jomar dito po sa kanyang tiyuhin. Pero yung iba po, hindi na kailangan idaan Hindi sa na barangay. kailangan. Opo, so ibig sabihin, yung iba pong kaso, syempre pag hindi na dinaan ng barangay, hindi na po kakailanganin ng certificate of file action. Yes po. So ibig Okay sabihin, po. yung iba pong pwede niyang ikaso dito po sa tiyuhin ay direkta na lang po siyang pumunta sa PNP. Tama po? Oo, pwede po yun. Just like itong attempted murder, matataas na po itong kaso. So, pwede diretso na. Qualified trespassing, pwedeng diretso na din po sa PNP. Opo. At ang kinakatakot Yes po. pa niya, attorney, baka daw pagkatapos nitong aming pakikipag-usap sa kanya, ay bantaan po ang kanyang buhay. Yun po yung kinakatakot ni Jomar. Yun po, siguro ang pinakamaganda niyang gawin is expedite na lang talaga yung pagreklamo niyan. Para ma-issuean na yan ng warrant of arrest, takipin na, gano'n na lang po ang niyan. Ayun. Expedite na lang siguro yung process. Ibig sabihin, Yun yung- ura Or mismo, pwede naman siguro, kung nakapagreklamo na siya sa barangay niyan,
magpa-assist na lang po siguro sa mga law enforcers natin dyan sa barangay level. Ano po, kung Ayun. ano pwede Ibig nilang sabihin, gawin. partner ni attorney, kung ganito ang Yes, sitwasyon, po. dapat madaliin na yung Opo. pagsasampa ng reklamo sa PNP. Yes po. Ayun. Opo. At pwede din po Yes siya, po. attorney, humingi sa barangay ng barangay protection order. Barangay protection order po. Depende po yan sa barangay. Usually po yung barangay protection order is na ginagrant yan sa VAUSI po. VAUSI cases. Opo. Okay. Okay po. With that po, attorney Judessa Pero May pwede po siya Ardales. magpa-assist po sa barangay. Internal na lang sa kanila. Opo. Since kung nakapag-file na din naman siya ng blatter ng Opo. complaint niya sa barangay, magpa-assist siya na lang po. Since trabaho na din naman niya ng mga Ayun. barangay Ayun. So, official. pwede pa rin, kahit hindi dumaan sa magpa-assist Bausi na kasi lang. lalaki, pa-assist na lang sa barangay. Maraming salamat po, attorney Yes po. Judessa May Okay Ardales po. ng Public Attorney 2 Sige, ng Legazpi sige. District Office 2. Okay, welcome. Maraming salamat din Thank po. you, ma'am. Okay. So, napakinggan mo yon Jomar, si attorney. Eric po. Ay, Eric, opo. Napakinggan mo, Eric, si Opo. attorney. Kahit hindi na dumaan sa barangay yung iba, kasi hindi na barangayable partner, diretso na sa Yung PNP. mga matataas na kaso kasi hindi na kailangan dumaan Yan, sa barangay. oo. Po, ma'am. So, ibig sabihin, gaya ng nabanggit ni attorney, ang kailangan mong gawin ngayon, hindi ka na magpapatumpik-tumpik pa kung hindi dumiretso na kaagad sa pagsusumbong sa PNP. At yun naman Yes na po. kinakatakot mo na pagkatapos nito, baka balikan ka nitong iyong tiyuhin. Pamilya. So, ang kailangan mong gawin, pumunta sa barangay, ipa-record, at sabi ni attorney, trabaho ng barangay na bigyan kayo ng, or bigyan kayo ng assist. 'Di ba? I-assist kayo, ayan mo. bigyan kayo ng assistance, partner, para naman yung safety mo, still, 'di ba, naandun. Okay. Yes po, ma'am. Sinusubukan ng ating team partner na makapanayam ngayon ang kanilang kapitana sa Lourdes Yang Nabua, Camarines Sur, ngunit hindi makontak sa kasalukuyan dahil sa hina ng signal. Pero ayon kay kapitana, ilang beses na rin ipinatawag sa kanilang barangay itong si Jomar, ngunit hindi raw sumisipot sa kanilang pagpapatawag, kaya minabuti na raw nilang bigyan ng certificate to file action sila Eric upang ituloy na nito ang pagsasampa ng formal na kaso. So mismong ang barangay na ang naniniwala na walang mangyayari sa barangay, kaya kailangan iakyat na yung reklamo sa PNP, partner. O kasi partner, sinabi nga niya, nagpatawag na yung barangay partner, hindi sumipot itong tiyuhin niya. Okay. Diba? Hayaan So, mo, Eric, kasi aalalayan kayo ng aming team para sa inyong pagsasampa ng kaukulang kaso doon sa PNP. Yun yung pinakareklamo may niya. nakapanayam na rin ang ating team partner na sa tanggapan doon sa Nabua Municipal Police Station, at anumang oras o araw, partner, ay maaari na dumirekta sa kanilang opisina upang masimulan itong makapagsampa. So ng after ng siguro ng pakikipagpanayam natin sa kanya, bibigyan siya ng instruction ng ating mga kasama Oo, dyan. sasamahan, partner. Sasamahan para makapag-file ka na ng reklamo. Opo, ma'am, sir. kaso. Kumusta ngayon ang pakiramdam mo, Eric? Medyo Takot pa rin. May takot pa rin. nakabahan pa rin po. Pero malinaw na sa'yo yung sinabi ni attorney na diretso sa PNP. Gagawin. Yung mga Opo. gagawin mo at dapat mong ipresenta, handa naman ikaw. Opo. Huwag ka Okay. nang maging atrasado dyan at nang sa ganun ay ma-action na kaagad. Mm-mm. Tama naman yan ang ginawa mo kasi matagal nang ginagawa ito sa inyo ng tiyuhin nyo. Siguro partner, it's about time na mabigyan talaga ng leksyon itong tiyuhin mo. Ano? So wag kang mag-alala, Eric, sasamahan ka ng aming team. Opo, ma'am. Thank you po. Okay. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa ating tabang medikal, 3 taong gulang na bata na dumadanas ng sakit na hydrocephalus, ating tutulungan. Kaya mga ka-action, huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakidabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat.
Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Ingat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik na ka-aksyon ang Ako Bicol, tabang, ora mismo. Eto partner, may 3 taong gulang na bata mula naman sa Pamplona, Camarines Sur na iniwan ng kanyang sariling ina noong 6 na buwan pa lamang ito. At ngayon ay may dinadanas na sakit na hydrocephalus at tanging ang kanyang ama na lang ang tumataguyod para sa kanilang pangangailangan. Makakausap natin sa kabilang linya si Tatay Mario Gonzales. Magandang hapon po, Tatay Mario. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Tatay, kumusta kayo ngayon? At ito pong inyong anak, kumusta din po? Okay naman po, ma'am. Dito po sa libang sa Opo, Opo, Tatay, pwede po pakilapit ng mikropono, ito pong telepono nyo po sa inyo pong bibig. Po? Ayan. So, ulitin ko po, Tatay, kumusta po kayo ngayon at ito pong inyong anak? Okay naman po, ma'am. Yung ibibigay rin po, okay naman po siya, ma'am. Opo. Tatay, ano po yung nangyari dito po sa 6 na buwan pa lamang ninyo pong anak? Ganito po kasi, ma'am. Nagpaalam lang po yung nanay niya, magtatrabaho daw po. Ngayon, gawa nga po ng hydrocephalus niya po, pinawagan ko naman. Tapos pagdating po ng ibang buwan, nagpadala pa po siya ng pera. Tapos sumunod na buwan po, wala na po kami komunikasyon. Hanggang sa ngayon po, nasa 3 taon na po si Baby Justice. Iniwan pala ng misis ito, partner. Opo. So, ibig sabihin po nito, Tatay, nagpaalam po sa inyo si Mrs. para po magtrabaho. Opo, ma'am. Opo, pero hanggang ngayon po, kumusta po? May komunikasyon po ba kayo ni Mrs.? Wala na po kaming komunikasyon, ma'am. Partner, iniwan siya noong 6 na buwan pa lamang yung Opo, anak. yung Ngayon, anak. 3 years old 3 na yung years bata. old na. So, ibig sabihin, may gitnang 2 taon siyang iniwan. Opo. Ilan po yung anak nyo, sir, ni Mrs.? Balik po, ma'am, sa kanya ko, ma'am,
dalawa lang naman. Yung isa na po, mayroon po akong anak sa nauna po. So, meron ka pong anak sa una. Opo. Tapos ito po, sa kanya, isa lang naman. Dalawa. Dalawa po, ma'am. Dalawa. Yung isa po normal at ito pong isa, meron pong hydrocephalus. Opo, ma'am. Yung isa naman po, normal lang po. Yung isa, ito pong bunso, mayroon pong hydrocephalus. Opo. Yung normal po, tatay, nasaan po itong isa niyong anak? Nandun po sa lola mo po. Nandoon sa? Sa lola niya po. Sa mama lola. ko po. Okay, so ibig sabihin po, iniwan sa iyo, ito lang pong merong sakit na hydrocephalus. Opo, ma'am. Opo. Nung iniwan po ito sa iyo ng asawa mo dahil magtatrabaho, saan po siya papunta? Sa Maynila po ba or sa ibang bansa? Sa Maynila lang po, ma'am. Pero nagpaalam naman po sa inyo na aalis siya at magtatrabaho lamang. Opo, yun po yung sabi niya. Saka nakausap ko rin po yung kasama niya, yung ano daw, kapatid ko ng mag-isang niya. Opo. Pero alam niya ba na merong dinadanas na sakit ang inyong bunso? Alam niya po, ma'am, kasi ano po yung sensitive eh. Mula po nung lang niya, kasi CS na po siya eh. Okay. Tatay, nung umalis siya papuntang Maynila para magtrabaho, tumawag pa naman ba siya para sabihin na nasa Maynila na siya at nangumusta naman sa inyo? Ano po, ma'am, nung unang buwan niya pa lang doon, yun, bago mag-isang buwan, nakukumusta, tumatawag. Pero po nung sumunod na buwan, wala pa po kami komunikasyon, hindi ko na nga po siya makontakte. So, ibig sabihin, mula noon hanggang ngayon, ni minsan hindi na kayo nagkausap. Hindi na po kami nagkausap, sir. Okay. Ang tanong ngayon, paano mo ngayon na itataguyod yung pangangailangan ng dalawa mong anak? Paano mo natutustusan at naaalagaan? Yung ginagawa ko na lang po, sir, nakikiusap na lang po ako sa mga kamag-anak namin, nangihingi lang po. Ngayon po, hindi na rin po sila makapagpilitawan, pare-pareho lang yung nangyayarap. So, ginagawa ko po, nangihingi na lang po ako kahit sa kanino. Okay. Kasi po, hindi naman po ako makapagtrabaho. Ako nang alagaan ko po si President. So, hindi na kayo nakakapagtrabaho, ang buong oras ninyo at panahon ay itinututok nyo sa pag-aalaga dyan sa anak ninyo? Opo, yung binubuhos ko na lang po, sa aling magtatrabaho po ako, binubuhos ko na lang po sa pag-aalaga sa kanya. So, yung mga gastusin, paano yon? Umaasa na lang ba kayo sa bigay-bigay? Opo, umaasa na lang po kami sa tulong po ng kapatid ko, kung mayroon, kung wala po, nagtitiis kami kung ano lang po yung undan. Yan lang po yung pinagtitiisan namin. Basta malaga po, na gagatasan ko po siya pag kailangan niya ng lagat sa kanang diet. Okay. Kung makakaharap nyo ngayon yung dati mong misis, ano ang gusto mong sabihin sa kanya? Hindi ko na po pinapangarap din yung sir na makaharap pa siya. Kung sakali man, kung nasaan man po siya, sana huwag niya na pong gagawin to, yung ginawa niya to, huwag niya nang gawin sa iba kung magkaroon siya ng pamilya ulit sa iba. Okay. May galit ka ba na nararamdaman sa dati mong kinakasama, dati mong misis? Wala po akong galit sa kanya nararamdaman. Isa lang po yung pag-iusap po sa kanya, huwag na po siyang gagawa ng ganito uli kasi mahirap na. Okay. So ngayon po, tatay, ano po ang pinakanais nyo na gawin para sa inyo pong anak or sa kabubuti ng inyong anak? Ano po sana, sir, yung gusto ko po sana, una, mapacheck upan kung magiging maayos po kapag kung sakaling siya'y maoperahan. Pangalawa po, wala po talaga akong pang-budget sa kanya sa pang-araw-araw, sa diaper, sa gatas, yung pangangailangan nga po namin, halos talagang nagkukulang po kami sa mga pangangailangan sa araw-araw eh. Opo. Sir Mario, no? Mhm. So, partner, napakinggan natin, wala na siyang pakialam pa sa asawa. Wala na rin siyang galit? Wala din siyang galit. Ang gusto niya lang, partner, mapagamot ang kanyang anak. Yes. Eto, tatay, ano, makakausap natin sa kabilang linya si Sir Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Camarines Sur. Magandang hapon, Sir Gerson. Magandang hapon naman po, ma'am, sir. Opo, Sir Gerson, napakinggan natin si Sir Mario. Ang kahilingan niya ay para sa kanyang anak na may sakit na hydrocephalus. Ano yung pwede nating maitulong sa kanya, Sir Gerson?
Siguro pa ang unahin natin matutulong sa kanya, matulungan natin mapacheck up yung dahil halos 3 taon lang hindi na papatingnan sa doktor. Okay. So ano po yung maaaring gawin ni Tatay Mario para matanggap niya yung tulong mula sa Ako Bicol Party List? Kayo ba, Sir Gerson, ang pupunta sa kanya o siya ang pupunta sa inyo? Bali po, pupunta ko po sila doon by next day po dahil nasa size man lang po sila ng Pamplona sa Batang sa coastal ng ng Pamplona. Titingnan po natin sila, itasabay ko na po siya nung pagbisita ko sa Pamplona next day po. Ayun. So maghihintay na lang si Tatay Mario, pupuntahan mo siya, Sir Gerson, doon sa lugar nila mismo. Opo. Para maayos natin na tayo sa barangay. maayos natin at maiabot yung tulong at matulungan siya na mapacheck up yung anak niya. Opo. Ayun, Opo. partner. So, once na napuntahan mo na, Sir Gerson, napacheck upan na itong anak ni Tatay Mario, ano na yung pwedeng asahan ni Tatay Mario mula sa Ako Bicol Party List? Bali po, matutulungan natin kung ano talaga yung kailangan ng bata, kung kailangan ng gamot o ano pa man po. Titingnan po natin yun, ibibigay po natin kung kaya ng Ako Bicol. Ayun! Ayos. Maraming salamat, Sir Gerson Alvarez, ang Ako Bicol Coordinator dyan sa Camarines Sur. Mabilis lang yun na mapupunta ni Sir Gerson. Tatakbuhin niya papunta ng Pamplona. Yes, the Flash and the Furious yan si Sir Gerson. Maraming salamat. Salamat po. Tatay Mario, napakinggan niyo po si Sir Gerson. Opo ma'am, nandito po ma'am. Ayan, so hintayin nyo lang po dyan dahil by next week pupunta po siya. si Sir Gerson dyan po sa inyong bahay para matingnan po kayo ng personal at matulungan po kayo kung paano po mapapacheck upan ang inyo pong anak. At makinig kayo, Tatay Mario, may sasabihin pa si partner. Partner! Eto pa, Sir, Tatay Mario, may team po kaming ipapadala dyan po sa inyong lugar. Antabayanan nyo po ang pagbisita nila dyan po sa inyo at magpapaabot din po kami ng munting cash assistance at grocery packs para po sa inyong pamilya. Maraming salamat po ma'am, maraming salamat po. At huwag kayong mag-alala, alalayan kayo ni Sir Gerson para tuloy-tuloy na matulungan, mapacheck upan ang inyong anak. Gaya po ng pagnanais ni Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List na matulungan kayo pong mga nangangailangan. Maraming salamat po. Ayan. So gumaan po ba, tatay, yung inyo pong problema na dinadala po? Sa ngayon po ma'am, masaya na po ako kasi po mayroong mga tao pang na deserve po na matulungan din po deserve na magtulong po sa aming mga deserve na dapat din pong tulungan. Okay, hangad po namin na sana'y magkaroon ng pagkakataon na gumaling ang iyong anak at mapacheck upan sa lalong madaling panahon. Alright, partner. Yes, sa mga partner. may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpo Victory Village, Legazpo City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari rin po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media account. Sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Sa amin naman na YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din po kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Joshua Martinez, Mr. Sira. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga